yan dahil may kalukuhan na sumakay. Pero gating ng presidente yan na pahinto. Sir, kahit sir yung loto, sir? Ha? Yung loto daw, sir, wala namang napipinto na anomaly at masama. Kasi may license, may franchise yung mga... Mas maraming affected daw, sir, kasi Marami talaga dahil maraming workers, di ba? Ilang millions ang workers dyan na involved, di ba? All throughout the Philippines. Pero may wisdom sa presidente, bakit gusto niyang linisin. So siguro hindi yung tatagal, baka pag malinis na yan, baka yung mabalik na yan, ulit. Kung malinis. Kung hindi malinis, I don't know. Kasi baka punong-punong na sa presidente sa mga kalukuhan dyan. May diskarte dyan. So dapat pangalanan, sir? Sino? Dapat pangalanan? Kasi sinabi nung sa presidente, kung sino yung mga... Wala pa, sir. Wala pa, sir. Kilala niyo na ba, sir? Yung police, yung BCSO mismo, alam nila yan. Sino Pero kayo, yung... sir? Ha? Sa information niyo, may nakarating na sa inyo. Maparami. Siguro. Sila na lang. Kasi hindi ko man papel yan maghanap ng sino gumagawa ng kalukuhan dyan. May investigation.